Miss, Ano po bibilin nyo? nanakawan po ba kayo sa pwesto kaya malungkot kayo? Karton lang po ang meron ako. Magkano po sa karton? Para sa'yo, dahil pogi ka naman, ano na lang, 5 RMB. Can you make it realistic? One. No. You go there. You find other store. Good day, Madrid Nation. So, this is our 83rd episode. Dami na pala nating episodes na. Okay, so update ko lang kayo. Yesterday, as you all know, nag-visit dito yung head ng Asia Pacific Region ng HSBC, si Sir Patrick Kishore. And mukha namang naging successful yung visit niya based sa mga comments niya during the presentation and tour sa office natin dito sa Makati. And by the way, nakita rin niya yung mga pictures ninyo dyan sa branches. So, hindi lang Makati nakita niya kasi yung lahat ng pinaghandaan ninyong pictures sa branches mula Cebu, Davao, Pangasinan, even Malolos, Pampanga, and Laguna, nakita niya lahat ng yun. Happy anniversary din pala dun sa tatlong beautiful girls natin, si Mila, Jackie, and of course, si Dalika. Happy anniversary and more years to come with Madrid. And also, happy birthday to Jackie Rose. May your wishes all be granted. It's already November 17, so fast approaching na yung December. And pag December, alam na natin yan. Christmas time na. And remind ko lang din kayo na na-post na yun ni Vanessa yung mga criteria for the upcoming Christmas presentation. Hopefully, nabasa na ninyo at naintindihan na ninyo yung mga specific instructions. Siyempre, remind ko lang din kayo na hindi ibig sabihin nun na marami tayong activities sa December, this coming Christmas, mapapabayaan na natin yung performance, okay? So, hinay-hinay lang sa pagpapractice. Huwag pa rin lalalay sa focus sa performance, okay? It's 37 days before Christmas, and I have a Christmas tip for you. So, instead of buying expensive things or yung mga bagay na madaling masira or madaling mawala pagdating na ipangre-regalo sa mga loved ones or sa mga relatives or sa mga inaanak, another tip na mas ma-appreciate and makakatipid pa kayo is writing or creating personalized Christmas cards. Mas ma-appreciate nila yon and then nakatipid ka pa. So, that's a Christmas tip for you. Lalo na sa mga may maraming friends, maraming relatives. Okay? That's it for our episode 83 and bye Madrid Nation. Advance Merry Christmas! And nga pala, abangan ninyo yung Christmas vlog natin, yung special episode ng Madrid, Philippines. So, stay tuned for it. Anytime lalabas na, panoorin ninyo. Bye!